Okay, welcome. Konting laro-laro rin sa buhay para karoon naman ng konting libangan, di puro trabaho. Ayan, subukan nating patayin tong nakita kong boss na umikot-ikot nang ako'y naggalagala. Nakita ko to eh. Ayan. Tagpasin natin yan. Tagpasin. Ewan ko lang. Anong ginagawa ko? Check lang natin. May audio naman eh. Hindi ko naririnig. Sige, bira. Ako, wala akong divine confetti. Oy! Tayo dyan. Ay. Ay, shit. Ang mahirap pala to. Hindi ako prepared, man. Parang nagkita na kami na ito eh. Oh my gulay. What the F. Shit, mess. Ano ba? Mahirap ah. Ay, shit. Lot. Ay, shit. Go. Oops. Oh shit. Paano ko ba? Kalimutan ko na paano to natalo nun eh. Mamatay na siya. Charing. Sos Mariones. Uy. Jonaline, thank you. Mamatay na yun eh. Thank you sa pag-like. Uy. Uy, patay na. No, tumakbo siya. Ba't siya tumakbo? Ay, nahabol ko pa yan. Lo, magtawag pa ng isa. Holding na yan. Sino ba dapat unahin dito? Eto ba? Anak ng tinapa.
May palgay, no? Ay, shit eh. Namatay. Engets. Teka lang, meron pala akong kwan. May attribute pala ako. Saan ba yun? Dito. Saan yung skill? Pag di ginamit. Yan o, 3. Nabili na ba to? O ito. Oo, di ba? Nawawala yan eh. Saan nga ba yung daan? Dito ba? Dito ba ang sulok kong sakdan sa ilalim ng araw? Nakalimutan ko na yun. Nadaanan ko lang yun eh. Ito yata ako dumaan. Dito. Tama, dito nga. Buhay na naman siya. Buhay na naman. Gamit tayo ng ano, ng tulong. Ito. Tsaka saan na yun? Saan na yung pampalakas? Wala. Ayun, may dalawa pa. Eh. Let's go, let's go. Patay. Walang kwenta. Sige. Trigger happy. Sayang. Uy. Apo, ang laki naman ng stars ko. Thank you. Thank you, ma'am. Rolly Ann. Love you. Ikaw ang aking first ever star sender. Woo. Talaga to. Todo support, ha. Sana marami pang stars. Kumikinang yung mata ko. Nakita ko ng 35 stars. Ang sarap pala sa feeling. Na nabibigyan ng stars. Kahit isa lang yung viewer ko. Ay, heart na heart yan. Ayan. Pagka tapos na ito, magsishare ako. Para dumami. Yung manonood. Ay, itong isip ng Garden 8 na to. Thank you, ma. Oh shit. Ay, shit.
Galing yun ah. Oops, layo, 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 layo. Ay, tanga. Sweeping attack nga pala yun. Anak ka ng teting. Galing mo ah. Oops. Mahusay siya, mahusay. Mahusay na nila lang. Teka, layo, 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 layo. Tama na. Hala, hala, hala. Ay! Bonak, sup, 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 sup. Pag dalawa na sila, paano may papatayin? Nangyari. Uy, uy, let low, let low, let low. Ano na? Tawag ka pa. Ayan, mamatay na yung isa. Ay, tama na, lulong. Yun. Patay. Meron pa. Uy, boss pala yun. Ano? Uy. Kung napatay yung isa, patay na silang dalawa. O di tapos na. Ang galing. Eh, pwede pa. Oh, forma ah. Nakaharap pa. Okay, trophy. Ang galing. All ninjutsu techniques. Oh, ka-trophy pa tayo. Bilis lang nun ah. 10 minutes. Ayos. Nice, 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 nice. Bala ko 1 oras lang ako rito eh. One hour lang. Uy, Sir Jazz. Thank you sa pag-like. Di ko na natapos yung yung live mo. Kamusta, sir? Saan na ba yun? Uy, thank you rin, sir, sa pag-share. Kahit pa paano may naman ako, 2 viewer. Thank you, sir. Thank you. Thank you very much. Saan na ba? May prayer bid akong 5. Ano nang gagawin dito? Tagal ko nung
Pag prayer bead, teka lang, magkatin ang mata ko. Enhance, ito ba yan? Yung physical attributes enhance, maximum vitality and posture have increase. Diba? Hanap pa tayo ng boss. Ba't ganun? Hindi ano. Yan. Lumakas na ako. Sinong ape na to, sir? Sa kuweba ba? Yes, sir. Yung ano, headless na nadaanan ko lang eh. Nag-iikot-ikot ako eh. Ano ko lang dun sa ano. Kinukumpleto ko yung 4 na bid eh. Sakto, daanan ko to. Nilive ko na. Saan na ba pupunta? May nakita pa akong isang boss eh. Kaya ikot ko. Travel muna ako. Balik tayo dun sa Kastilyong Buhangin. Dito yun eh. May 4 akong viewers. Thank you. Salamat. Kung sino man kayo, maraming salamat sa inyo. Sana laging masarap ang inyong tulog. Dito yun eh. Ay, mga wrong way yata ako. Dito ba yun? Hello, may ninja. Saan na ba? Mali, dito yun. Dun sa isa. Dito yun. Alam ko dito yun eh. Ay, hindi pwede. O dito. Saan ko na nga ba nakikita yun? Ewan ko ba? Dito nga yata yun eh. Sakto, nagpapaantok lang ako. Sir, happy streaming. Sige sir. Pahinga ka na sir. Mukhang nag 4 hours ka dun sa stream mo eh. Thank you sir sa pagdaan. Tsaka siya sa pag-share. Salamat. Saan na ba yung ano ko? Dito yun eh. Tama ba? Wow, watataps. Laglag ako. Mali na puntahan ko Ito yung ayoko eh. Ganitong mob pa eh. Ayoko sa inyo. Inahanap ko yung kaway ko eh. Ano nga ba yun? Galing na rin ako dito.
galing na ako dito. Uy, may item dun. Item. Punta tayo dun. May NPC. Who are you? Talk. You are part of the reinforcement, right? Please hurry. The castle outskirts are in bad shape. Please save us. Cheche breche. Galing, no? Hindi sana siya nagsalita, di buhay pa sana siya. Mahusay. Teka. May laban dun tayo. Ganap tayo ng away. Anak ka ng tinapa. Yun o, dun tayo. Baba tayo dun o. Teka lang, NPC o. Ay, puding. Bonax. Dito muna tayo. Dito, ayan o. Doon tayo. May safe spot. Lang na ba mong oras? War of the best na sila dito. War of the best. Lo. Biglang may boss. Why? Stop it, man. Stop it. Oh my god. Ang galing. Nasaan lang? Tago lang tayo. Mahulog ako eh. Ayun din siya oh. Hindi ko na alam. Ay, ayun. Yun yung kalaban. Yun yung kalaban ko. Ay, hindi ako nang tinapa. Namumula na. Taga dito. Ano naman tayo dito, Dudong? Yan, ang daming epaloids. Daming tumitira ng apoy. Ano, fire breather ka pa. Sino ka? Si Reng. Ay, patay. Si Rengoku. Ano ka? So, wrestler ka pa. Ano ko? Dugas naman, ang dami. Kalaban na nga, may tumitira pa. O di nakahanap na naman ng papatayin. Di ba? Hanap tayo ng papatayin. Share ko rin yung stream ko para sa alin dumami. Share tayo. Share lang. Share lang tayo.
Saglit lang. Saglit lang. Reko. Lumilipad. Hindi ko maintindihan. Bakit? Sige, tara. Bukan natin ulit yun. Dapat mapatay ko yung mga extra eh. Dito. Bila, ala. Crossfire. Ala, crossfire. Dito lang tayo. Tago muna tayo dito. Crossfire. O ngayon, ay shit, Mars. Ulong, ganyan lang kayo. Kawawa naman kayong mga nilalang. Di patay. Anong experience? Karte natin, hindi tayo makikita. Musay talaga eh, no? Ang daming kalaban. Ano ba? Ang dami mo namang atake. Hala. Kahusay. Ano ba yan? May insekto. May kalaban pa dun. Paano ba hindi tayo manonotice niyan? Ay, anak ng... siya nga. Gamit tayo ng ano. Ng something.
Halika dito. Diba? Patay. Ano na? Kanina pa to naka-alert ah. Dami nila eh. Mabikutan yun. Parang wala namang daan. Ang daanan para ano? Tayo sa tuktok. Ina na ito eh. Epal kasi. Anak ng naiinis ako. Balik na naman ako dun. Ibit na naman tayo sa crossfire. Loko sa inyo. Wala kayo dyan. So may tumitira sa akin. Puding. Palpak talaga. Ay. Trigger na yung kalaban ko. Bumalik pa tong lululu. Dumating siya. Busit. Doon nga sa'yo. Teka lang nga. Bugas eh. Pawanda eh. Pag una ini sa'yo, chichis kita eh. Hindi ka naman makapasok dito eh. O, di papatayin kita dyan. Hindi ka dito. Joke lang. Ay, anak ka nung. Ano ba yan?
Dami kasing apple dito eh. Ano ba yung skill ko? Yan tayo na itong firecracker. Kaya nga, pagpahingahin nyo ako. Strategize ako eh. Aray. Bakit ba? Hello! Nandiyan na siya agad. Ang bilis niya. Ito na ako. Does not open from this side, sabi naman niya. Kasi ang daming kalaban dito. Dito na siya oh. Dito ko na. Ay anak ka ang tekwa. Ayan, fire breather na naman siya mga dudong. Ay, inak ng Teplex. Oops. Wait. Wait lang. Please. Ano yun? Ano yan? Anak ka nang tinapa naman oh. Mga epalogs pa kasing dami nyo ah. Oh. Anak ka ng pakadami naman na itong mga kalaban. Di man lang masolo yung ano. Takpuan na natin yung mga yan. Tungang.
Stop it, man. Anak. Sus, Ginoo. Bonax, nahulog pa. Kasi na ito, feeling mo to eh. Binawasan pa ako ng buhay. Kasi ang dami nila dyan. Sa pa to? Kasi may mga ganyan pang kalaban eh. Ano? Hindi ka dito. Sharing. Ano? Hali ka. Nabawasan ako. Aray ko, nabawasan na naman ako. Wala. Chichis ko na to. Dami siyang epal eh. Aray ko. Insekto talaga. Ayun, galing. Breeder yan. Lumabas tayo. Teka lang. Regroup. Ina na ito. Isa ka pa eh. Storbo ka eh. Cheese na lang yan. Dito. Madulog sila. Hindi rin eh. Sus. Ang galing mo pa rin kahit ganyan na yung sitwasyon mo. Oh. Oh, di ka dito. Sige, lapit. Kahit kabaklaan na, sige.
Sa'yo talaga. Go! Finish yung blue na. Di ka na. Oh, yan. Madaya kasi. Isang oras lang naman ako eh. Aga kong natalo yung ano, yung 8. Ay, shit, hearts. Na-alert na siya. Saan na yung boss? Ayun siya. Ay! Tama! Ang galing yun. Kagaling talaga eh, no? Oh, hindi ka na. Sige. Mag-isa mo lang. Pal ka eh. May stealth to eh. Oop. Hindi mawala yung ano niya, no? Yung pagiging alert niya. Milo everyday. Milo everyday. Ikaw, mamatay ka na? May death blow ka na. May death blow na to kanina. Ito na naman tong Koopa Lights na to. Inang yan. Ito talaga pumapatay sa akin eh. Tagal pang edit blow. Pang asar ka eh. Dami talaga nila oh. Puding na yan. Mali ka na dito. Cheese. Oh.
kepe. Ang dami nyo talagang epalogs. Hindi naman kayo yung kalaban. Yay. Wala akong sapat na oras para ikaw ay kalabanin ng patas. Kaya dadaanin na lang dito sa ganito. Oops. Oy, kagaling. Oops. Ay. Di ata nababawasan. Naman. Nabawas naman. Ano? Yan na. Ayun! Timingan pa. Bonax. Kasing malapit na save spot eh. Okay sana eh. Harapan eh. Pag dito naman meron ba? Wala ring save spot dito eh. Ay sus. Ano na ito? Hirap mo namang kalaban. Buwasan pa rin. Ano? Wala na akong ano. Ano? Daya ka. Madaya din ako. Ay. Baba ng buhay
lakas mo pa eh. Cheese na lang. Ay shit eh. Butang ina mo ka. Butang ina mo. Oh. Sige. Sige. Hello. May shit. Ang hirap. Ang hirap. Teka, wait na. Game tayo ng ganito. Sakaling epekto. Diba? Ngayon, pwede ko nang medyo tawa tayo dito. Tapos patayin natin to. Oh, nabawasan na ng isang buhay. Takbo tayo, takbo. Diba? Kung wala sana itong mga epal na ano eh, mga tao, okay lang eh. Ayan o. Pero issue eh, ay saw-saw pa eh. Meron pa yan o.
Ulo. Ang kunot niya. One on one lang kami, okay lang. Harapan. Ayun, daming sumasali. Oh, ganito na lang. Ay, inak na. Tinan mo nga. Hindi mo rin masabing ano eh. Natatalo mo kahit may disadvantage siya eh. Dapat magaling ka pa rin tumiming eh. Haba pa ng buhay. Kunwari lalayo, lalapit lang yun. Tiyagain na natin. Cheese. Bakla na kung bakla. Anak na ng tinapa. Nabulusot yung kamay yun. Ay, puding. Check to. Uy, puding. Ang galing. Ang galing mo talaga. Nandito na ako sa loob. Nababawas mo pa. Nagsawa ka. Ala, mapatay na ako.
Daan sa daya. Daan sa dugas. Pwede palang patayin yun ng ganun. Pistili. Dami kasing epal nito. Ano kasing mga ano. Saan na yung bato? Ano na ito? Shit ka. Ano meron dito? Meron pang lumilipad eh. Ano ba yan? Bad trip. Ano ba yan? Sapat to eh. Shit tong mga to. Pwede naman palang ano. Kadami kasi nila eh.
May kalaban din. Ano meron dito? Now you were talking in the girl in the mirror. Oh. Mirror, a mirror. Oh. You wanna get better. Oh. Balik tayo dun sa ano. Sa kastilyong buhangin. Ano may kalaban dun eh. Pati patayin ka pa. Patay na ang NPC. Namatay. May iniwan. Ano yun? I don't know. Ay, anak ng tinapa. Tsa. Ano may kalaban? Ito yun eh. Hindi ko na alam saan ako pupunta. Ikot-ikot na lang.
Ay, anak mo ng tinapa. Ay, anak ka na. Bagal. Ay. Ang dami kasing epal na. Ano ba? Tapos ang lalakas pa. Ito nga dito. Ay! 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 Wrong way tayo. Wrong way. Diba ako dapat? Saan na ba ako pupunta? Oh, sarado naman to. Dito ba? Machina Reservoir. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ay, bonaks. Uy, Sir Jeff, thank you. Ala, thank you po sa pag-like. Ala, nakakalito yung camera ko, nakakahilo. Anak ng tinapa. Hirap ng kalaban eh. Dito yata yun eh, may isa pang mini boss. Dito ko yata nakita yun. Ala, ayoko na sa iyo. Ay shit. Ito na kayo sa hinahanap ko eh. Ayun.
To, paano ba to tatalunin? Dalaw buhay. Ano? Joke lang. Pagaling. Lo. Ay shit, mais. Ina nito. Ay. Galing. Lo. Nag-join pang ano. Sige yan. Thank you Away muna kayo dyan. Sa lukuyan pong nangyayari ay lamang po yung ating samurai. Lapit na po niyang mapatay yung ninja. Pero mukhang hanggang doon na lamang ang kanyang buhay. Joke lang. Ay shit. Isang buhay pa lang po yung nababawas ko. Ay Bonax. Yan masarap ipare New Game Plus na yan pre. Di pa sir. Di ko pa natatapos to. Tinatapos ko pa lang sir Wala, hindi ako magaling magpare. Karamihan dito hinahanapan ko lang ng madaling paraan, parang cheese ganun. Basta importante matapos. Ay buna, ay. Nalakas kasi na itong mga ninja Paturo tayo kay Jazz. Malupit 4 na oras yata siyang sir. Nag-stream. Hindi ko na napanood lahat. Platinum nyo na yata to sir no? Takbuhan na lang natin yung mga yan. Yan. Lu. Ano yun?
Okay, away muna kayo dyan. Takbo muna ako dun. Nag-announcer pa ako. Yan. Gamitan natin ng ano to. Mukhang patay na eh. Parang patay na to eh. Ano ba? Ano ba? Sige, kagat na. Ina mo ka. Ay, walang platinum sa PC eh. Haha. Butaw din ako dyan. Ay, ganun ba, sir? Wala. Ano lang ako. PS4 lang ako. Wala akong alam sa PC. Sige. Sige. Sumbalag ka. Sige. Nakabawas ako ng isa. Teka lang. Malapit na siya mga kaibigan. Ay, joke lang. Ay. Okay pala pag nakaganito eh, no? Ay, shit, immerse. Ay, sugod ng sugod eh. Matchachambang ko rin yan. Na tayo. Huwag mo ubusin divine confetti mo. Need mo yan sa mga apparition na kalaban. Oo nga sir eh. Ano na ba? Baka makapulot din ako. Parang ano eh, parang undead kasi. Sige, ano na lang, normal na lang. Tsambahan ko rin yun. Sige. Takbo. Ayun. Ay shit, immerse. Ang lakas yung bumawas talaga. Ay! Ano ba yan? Sige, magkasakit tayong lahat. Wala akong pakialam sa inyo. Yun na, nagtagpo na sila. Dalawa muna kayo, ayoko nga. Ayan. Maganda yung laban, manood muna tayo. Panis talaga eh, no? Hindi man lang tumagal eh.
Ay, shit eh. Ay, shit eh, Mars. Ay. Patay ko rin yan. Paala ko sumunod, hindi pala sumunod. Ay, shit eh. Chamba tayo ng isang buhay. Teka. Pero mas kailangan ko to eh. Ay! Tingnan mo. Biglang umakyat eh, no? Ay, akyatan pala yun. Ay! Kakatago. Yun ang ina kasi madugas eh. Ay, shit ka. Shit. Shit, immerse ka. Yun. Buti na daan sa posture. Ayos na yung buto-buto. Pwede na matulog.
Saan na ako susunod? Hindi ko na alam ang aking susunod na pupuntahan. Saan ba to? Ito yung lugar ni Ishin eh. Lo! Sino may kalaban? Nasaan? Patay na si Ishin eh. Nag-aaway yung mga ninja. Okay. Patay ko na yung gusto kong patayin. Harapan at dayaan. Kaya ngayon, tama na. Saan ba ako dapat pupunta dito? Hindi ko na kasi alam eh. Castle through National Reservoir. He is waiting for you in the silver grass field. ヨタカの衆が目印ののろしを屋根上に置いています。ヨタカののろしをたどり、 Okay. Pwedeng dumaan dyan. Di rin mabuksan to. Dadalawang oras na ako. Bagay, may mga na-accomplish naman ako. Patay ko yung ape. Napatay ko sa daya yung yung general. Wala na yung matanda eh. Ano ba tong mga to? Wala rin akong pera. Kawawang nila lang. Kulang pa ako ng isang prayer bead. Ngayon ko lang nakita to. Tama na. Sakto, wala nang nanonood. Tulog na, alas 12 na eh. Salamat sa mga pumunta. Salamat sa nag-share. Salamat sa nag-like. Salamat sa nagbigay ng stars sa aking one and only Lobby Dubs. Thank you, thank you. Hanggang sa muli. Paalam.